Ngayon, magluluto tayo ng isang putahe. Ang tinatawag nilang carbonara. Ito ang mga ingredients or gagamitin natin. Pasta, pinalambot ko na. Okay, and then sausage. And then ham. Bacon. And ito, pwede rin lagyan ng manok kung gusto niyo ng manok. Ito may sibuyas, bawang, at saka chicken cubes para maging malasa. And then ito ay lalagyan natin ng gatas, white sauce. Pwede rin kayong gumawa ng sarili yung sauce kung gusto niyo. And then ground garlic, paminta, ground pepper. And then lagyan natin ng konting at saka mantika. Mantika. Ngayon, painitin natin ang ating palayok. Alisin natin muna yung tubig. Alisin natin ng konti habang ilagay natin yung mga rekado. Ngayon, ilalagay natin yung mantika. chicken more. Milk it.
Tikman natin kung